guys, it's me Dominic and welcome back to my channel. And welcome to the day 5 of 30 days of randomness challenge slash tag. And today is pag-uusapan natin about yung vanity kit ko na dinadala ko minsan. Ito nga pala ang aking vanity kit. And kung natatandaan nyo tong pouch na to, I think pouch siya from the, kung hindi 2015, 2016 planner. I don't know, 2017, 2016, basta between 15 and 17. So, siya yung dark blue pouch na may siren sa, buntot ng siren sa harap. And, kaya ito yung pinaglalagyan ko ng mga gamit ko for vanity. Kasi, malaki siya and spacious yung loob. So, marami ka talagang mailalagay. So, let's start opening this vanity kit of mine. First things first, nandito is itong alcohol from First Pharma, I believe. Ito yung isopropyl alcohol na 70% yung solution with green tea extract. Sa pagkakaalam ko, guava scent itong alcohol na to and gustong gusto ko yung amoy nito kaya ito yung lagi kong binibili. Then next thing here is powder from Johnson's and ito lang yung parang milk scent nila, yung kulay blue. Ayan. And maliit lang yung dinadala ko kasi girl, kakasya ba dito yung malaki? Ano, family size? next thing here is this oil control from Clean and Clear. Ito yung, ano ba to? Ito yung may scent eh. Hindi ko alam kung ano yung scent niya. Parang pomelo scent. Pero alam ko hindi. And kailangan ko tong blotting paper na to kasi nga oily ako. Especially on this area. Ayan. Lalo na dito sa may jaw area. Next thing here is itong Sanicare hankies. Ito lang yung maliliit na, oh my god, mag-focus ka. Ayan, basta yan. Ito yung mga maliliit na tissue, parang 10 pulls lang to, pero makakapal siya. Then, next thing here is ito. Actually, itong case na to is yung mga case ng tempered glass. Tapos kinuha ko siya, pinaglagyan ko siya ng bobby pins and ng mga pastel na Sanrio, diba? Isn't that cute? Para in case na nakalimutan mo yung pantali mo sa bahay, ayan, may pantali akong dala lagi. Then, next is, meron ako dito makeup wipes, facial cleansing wipes. Ito yung favorite kong facial wipes and it's cucumber green tea scent. Pero yung favorite scent ko is yung kulay pink. Hindi ko alam kung ano, hindi ko alam kung cherry blossom or strawberry. Basta mabango siya. And ginagamit ko siya lalo na kapag gusto ko ma-refresh yung mukha ko and hindi naman ako makakapaghilangos right at that time na kailangan ko or gusto ko. You know, understand me? Next thing is ito. Actually, wallet siya from Artwork. Ayan. Wallet siya from Artwork with human physiology design. And dito ko nilalagay yung ginagamit kapag, alam mo na, dumating na ang panahon. The red season. Next thing is suklay. Wala lang, suklay lang. Yellow comb. Kailangan mo lagi may dalang suklay, girl. Next thing is this one. Ayan. Baby Lips Lip Balm. Ito yung Berry Crush. Ayan. Ito yung nagkakaroon ng tint sa lips mo pag nilagay mo. And gusto ko to para, diba, hindi na ako magdadala ng lip tint in case. Ayan. Nakikita nyo ba? May isang malaking, ayan. Parang reddish siya. Pero pag nilagay mo naman sa lips mo, syempre parang pinkish na lang. Girl, you got to keep your lips hydrated.
English, kakainis. Tapos, ayun, may dalawa pa pala, kala ko isa na lang. Second to the last is ito. Kung di nyo alam kung ano to, girl, dental floss ito kasi mga ngipin ko sa baba. Sobrang lalaki na nung gaps niya. So, pag may pumasok na pagkain, girl, hindi siya maliit. 'Di ba? Kasi nga malalaki na yung gaps niya. Especially yung mga papunta na sa may molars. Girl, kailangan ko na ng konting tulong. Then, last thing here is ito. Kung na-try nyo nang bumili ng salamin sa EO, lalo na yung house brand nila, may binibigay silang ganito, which is yung kit for your eyeglasses. Kasi, minsan, may mga pagkakataong lumuluwag yung mga salamin natin nang hindi natin alam. So, you got to bring this bad boys. Diba? Mukha akong mekaniko, but that's okay. Sobrang laking tulong nito. Ito yung pinaka-handle nitong parang mga screwdrivers na maliliit. Parang pinagdudugtong silang ganito. Ayan. Ganyan siya. And, pwede mo nang sikipan yung salamin mo. Diba? That's so very helpful. Okay, wala nang laman ng aking vanity kit. And if you're asking, asan ang mga pang-makeup? Pinaghihiwalay ko po sila ng lagayan. Nagkataon na nandito yung lip balm ko. Kasi mas madalas kong madala ang vanity kit kaysa sa makeup kit. Kasi hindi ako nagme-makeup talaga everyday. May mga piling araw lang na trip kong mag-makeup. Kadalasan nga, kilay, ganun, or lipstick lang, maybe lip tint, pero yung full glam. Girl, no. Your oily girl can't handle the oiliness, I should say. Or yung init ng Pilipinas. So, yun na nga guys, yung laman ng aking vanity kit. And, sana nag-enjoy kayo sa video na to kasi sobrang nag-enjoy akong i-share sa inyo yung laman ng vanity kit ko, and sana nag-enjoy din kayo dito sa 5th day na to kasi why not? 'Di ba? Malay nyo yung mga products na nandito sa akin wala sa inyo, and pwede nyo siyang magamit, 'di ba? So ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe. Click nyo lang yung subscribe button and yung post notification para ma-notify kayo every time na mag-upload ako. And follow me on my social media accounts linked down below. And guys, as always, thank you for watching and I'll see you guys in the next video. Bye!